ano mo. Diba? Yung isa nura, oh. Sobrakan yung isa. Anak, matuktok yung puro buto. Ay, manukok pati mga bayo na. Ano ba yung mga bayo na gandit? Gaganak na kaya? Sabi ko ang bilisan ko, hindi ko nabinta yung isang kulay na ay, wala ko din ang tanda na ganito, Japan, kaya natin ko ng isang kulay. Ito, pagkalitan na po